may dating pa. Mini sound. Taas ang kamay, sabi ay sumabay. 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 Tayo'y sumayaw, katawan ay igalaw. Tayo'y sumayaw, katawan ay igalaw. Taas ang kamay, sabi ay sumabay. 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 Tayo'y sumayaw, katawan ay igalaw. What's up mga padi mga madi, ang video na ito ay hatid sa atin ni 1xBet, ang online legit betting site na maaari kang manalo kahit nasa bahay ka lang. Ilagay lang ang ating promo code para agad makakuha ng 7,000 sa unang deposit pa lang. Hindi ka mamuboring dahil maraming laro ng pagpipilian. Hindi ka mahihirapan mag cash in at cash out dahil available ang GCash. So ano pang hinihintay nyo? I-click lang ang link na nasa baba.